itlog. Yan ang itlog. Palit kag itlog diri, dagang kag itlog. Gusto niyo mo kwarta rin. Ay, saner. Matagak ni ron, sinsiyo dyan ni ron itlog ba? Ano ba? Isa ka dito. Na. Guys, napakaraming tao guys. Nag-natin yung cellphone mo. Anak namin, Pipino. Makakapag-click mo, limonate na kami. Hello guys, magbantan dito. Ayun mga tama, dyan ko. Suroy-suroy sa carbon, sinang bandin, palit og itlog. Uy. Guys, napakadami. Salamat. Suroy-suroy sa carbon. Complete point, complete point. Aming Pipino dito guys. Dito kayo makabibili ng pagpino. Go, pipino. Oh. Oy, kinsa ni Korean pipino dia, isa tel. Aw, sa tel, isa ni kang matay. Baldeman. Ang daming pipino. Saan man na to? Laging magganito na lang tayo. Walang sibuyas dahon guys, oh. Busy po ang mga tao dito guys. Carrots. Malihog niya kong usa. Ha? Usa. Usa ra, usa. Salamat kayo. Diyan, ibutang sa motor na. Ayan na.
pa, Jace. Sukli. Salamat, Nay. Uy, matagak man jud ni ron ba? Uy, maigo. Nahinay lang. Maso na si mong plan. Big! Big! Oh, big! Big! Kalingkod ra ka? Oh. Okay ra? Ito po yung City Hall. Ano tayo mga close na? Preparation ng tana? Tugo Plaza. Plaza Invention. Stop naman. Yun po, plaza. Lapitan ko ha. Hindi na ma-zoom in o zoom out. Tahimik ang daan guys kasi walang sinulog. Pinagbawal po kaya nga tahimik. Hey, close.
City. Dito po yung cathedral. Ito po yung sanang exit. Oh, di ba? Walang tao. At ito po yung pangalawang exit. Walang katao-tao, guys.